ko po dito na naman tayo sa Capas, Tarlac, Capas, Binalonan, Pangasinan. Ayun, okay lang. So, nako, puro Marlboro Legend yung andito. Napakaraming Marlboro Legend dito, Napakarami. Yo, shout out. So, bago tayo magbakbakan, magribatihan, kailangan mo natin i-shout out itong mga sponsors natin, mga idol, Ang ating mga sponsors from Inglaterra, Amerika, Spain, Canada, naku po. Puro mga big time, So, isa-isa natin itong ating mga sponsors, si Sir Eddie Balangan from London, Angel Cecil Liano from Washington, USA, June Dulay from USA, Adrian Abendera from Palau, ako po, napakarami, Fred Tuwala from US, ako po, Dong Tabukol from Israel, Danilo Escuejo from Spain, ako po, napakarami, tingnan mo, video mo, napakarami, may mga sponsor natin, kailangan may shoutout natin lahat. Diyos ko po kayo, shoutout from, ako po, Liw Makabuga Pristo, Marivic Obra, ako ba, makakalimutan tayo, AC Segur from England, Janet Diesel Flores, ay, yun, Marian Madriaga from Capas, Binalonan, Alvin Busto from Spain, Catherine Stratamiados from USA, Maximo Gracia from Hawaii. Ayun, napakarami, mamaya na iba. Video muna natin to. So, mga Marlboro Legend, mga idol natin dito, Hector Padilla, Wadyo Umaga, Saldi Magi, Nestor Mendoza, Cesar De Guzman. Sino pa ba? Napakadami na, Si Antonio Agno, dito, Danny Tabukol. Yun, gusto ko kain daw. Sino natin mga Marlboro Legend? Si Arturo Tanes, Modesto Marcos. Si Sammy Estrata, dito rin. Nagaduda. Ayan, Hector Padilla. Ito, Hector Padilla, dito si Antonio Agno. Arturo Tanes, sino pa to? Si Elmer Tandena. Ayun, Sal Dimandi, mga idol. Kilala yan, Sal Dimandi. Ayan, yung naka-specialized team. Ayun. Sige, pag ganyan. Ayun ba? Sige, pag ganyan. So, asan si Sir Sally Tabuca, si Sir Danny Danilo Tabuca. Ayun, Cesar De Guzman, Arturo Tanes. Ito, Juancho Bumagat, nasa harapan. Baka kilalang Marlboro Legend nandito. Matinding bakbakan to, mga idolo. Matinding bakbakan. So, shoutout ulit tayo. Shoutout kay Sir Eddie Balangan ng London, June Dulay of USA, Angel Liano ng Washington, Adrian Abendera ng Palau, Felix Tuwalya, Fred Tuwalya ng USA, and sino pa to? Felix Celeste Jr. Ako, Marlboro Legend from Italy, UDG Pinoy Cycling Group, and Alvin Amel of USA. Gusto ko kain to, napakalupit nito. Napakadami na kanilang mga sponsors. Iba't ibang bansa pa to, mga big time sponsors sila, mga idolo. Siyempre mga nag-i-sponsor dito, mga dating mga Marlboro to. Talagang mahihilig sa siklista itong mga taga-Pangasinan, mga idolo. Tingnan mo, nasa ibang bansa na sila pero nakasuporta sila sa mga bakbakan ng mga siklista dito sa Pangasinan. Kaya mga Pangasinan, hindi maikakailan na talagang napakalalakas pagdating sa pamimisikleta. Yun, just ko matinding bakbakan to, Okay. Nandun na mga idolo, buwaba na ito si Arturo Tanos, mga idolo. Arturo Tanos kayo nang umangos. Umangat na si Arturo Tanos, mga idolo. Ayun, nagbuhay kawin na. Kumanan na agad si Arturo Tanos. Gusto mo kayo. At galit na galit. Din kagad si Arturo Tanos. 2 laps tayo, bali 40 plus kilometer to, mahaba-haba ito sa likod, mahabol, dalawa. Sino to? Si Hector Padilla, mga idol, Hector Padilla. Isang tour legend, Marlboro Legend. Sige, paunahin mo. Ayan, ito yung ating grupo sa likod. Touch mo lang. Okay na. So ayan, napakarami mga idolo, napakarami. Diyos ko po, mga indo. Nandito tayo sa
bayan ng San Manuel, Pangasinan, the home of champions. Napakaraming malalakas dito sa San Manuel, Pangasinan, ha. Napakaraming malalakas dito, mga idolo. So, dito kayo tayo sa San Manuel. Ayan, welcome San Manuel, Pangasinan. Nandito yung bayan nila Aida James Mendoza, Jare Boca, Alvin Catalan, Dennis Gabatindas mo lang. Dennis Gabaldon. Diyos ko po kayo doon, wala pa rin tayo. Naabutan yung ating buhay away. Inabutan. Diyan mo. Yan. Oo. Hindi, kita yan. Inabutan yung ating buhay away, ha. So, sino kaya ang bibirada rito? Marami tayo dito, mga Marlboro Legend. Ayan o, Nestor Mendoza, number 20. Marlboro Legend. Sino pa ba? Isa-isahin natin, ha. Isa-isahin natin. Number 3, si Etrata. Ayun, number 9, si Cesar de Guzman. O, sino pa? Modesto Martos. Number 17, Antonio Asto. Number 4, Wajo Bumagot. Yun. Sino pa ito ang ating mga Marlboro Legend? Tignan natin sa may batang harapan. Marami ito, marami eh. Talagang dito lang sa Pangasinan ng mga malalakas. Ayun o, number 19, Sal Dimandi from Tarlac. Number 17, Antonio Agno. Sino pa ba ang Marlboro Legend dito? Sige, okay lang yan. Okay lang yan. Asa si Sir Sunny Tabukol, nandito eh. Isa sa mga organizer, si ex-kapitan Sunny Tabukol. Ayan, number 25 pala, si Sir Sunny Tabukol. Ayan. Ayun o. Matinding bakbakan ito, ha. Yan, magkakabaratan na rito, mga idolo. Magkakabaratan na. Diyos ko, mga idolo. Oh, magkakaiwanan na rito, magkakaiwanan. Si Sir Nestor Mendoza, Marlboro Legend din yan. Ganito kahilig ang mga siklista dito sa Pangasinan. Kahit may edad na, bumibirada pa, mga idolo. Kumikikig pa eh, kumbaga sa manok, kumikikig pa itong mga to. Tumatayo pa kaya? Kapag sa ahon, ayun. Iba yung nasa isip nyo, ha, mga idolo. Tumitigas pa kaya ang kanilang mga gulong? Matitigas pa ang kanilang mga binti, ha. Baba naman. Medyo may katigasan pa ang kanilang mga binti. Magaganda pa ang katawan. Sige, advance tayo. Okay, ganyan lang. Okay, ayan, o. Advance tayo ng bahagya, mga idols. So, ayan, Sir Elmer Tadena, number 40. Ayun, number 19, Sal Dimandi. So, tingnan yung ibang dito. Ayan, sige, Juancho Bumagat, andito, mga idolo. Ito, si Sir Hector Padilla. Number 11, si Sir Cantor, number 12. Ayun, si Arturo Utanes. Okay, oh. Ayan, yes, kamo, kain to. Bakbakan ka doon, dahil ay nabutang kayo dyan. Eh, kasalanan nila. Eh, sa gilid lang tayo. Eh, sila nasa gitna, oh. Ayun, si Sir. Ayun, oh. Si Sir Nestor Mendoza. Ayan, si Sir. Kumikikig pa itong si Idol, ha. Diyos ko ba kahit, no. Wala tayong nakabreak away, ha. Wala pa, ha. Yo, shout out. Okay. So, mabilis ang bakbakan ng mga senior natin, ha. 40 na pa, 44 kilometers to. 2 laps, malayo-layo, ha. Sinong babaklas kaya dito? Meron pa yung babaklas. Inang ko po, kaya daw, matindi. Madiinang kagad itong mga senior natin. Ayun, no. Oo, ito, Motor Legend, Cesar de Guzman. Marami dito mga Marlboro Legend. Ayun, may kumikig sa harapan, si Sir Sally Tabukol. Umangat si Sir Sally, si Sir Sally Tabukol, mga idolo, umangat na. Umangat, sinundan kagad doon, nakakulay pula. Ayan na, nagbabanta, mga idolo, nagkakabantaan na, nagkakatayo na. Dito mo makikita lang yan sa Pangasinan ng mga, reunion race ng mga Marlboro Legend, mga ex-pro. Hanggang ngayon, napakahihilig pa rin nila sa pamimisikleta. Ayun, nasa harapan na si Juancho Bumagat. Umangat na rin ito si Arturo Utanes.
Hinang ko po yun, mga ta, si Juancho Bumaga, tsaka itong si Hector Padilla. Oh, mga ta na rito si Sandy, Sir Danilo Tabukol, mga idolo. Nagkakaangatan na, nagkakabirahan na. Hinang ko po, kaindo. Ayun ho. Pangat tayo sa may harapan. Mayroong bumabana sa harapan, may bumabana sa harap. Ito, Sir Modesto Martos, Antonio Asto Agno. Ayan, si Sir Danny Tabucol, ayan, number 25, and Arturo Utanes. So, meron tayong breakaway, laging breakaway, ito. Meron tayong tatlong breakaway. Lumalayo na to, Juancho Bumaga at Hector Padilla. Itong isa, di natin kilala, ha? Hector Padilla ba to? Si Hector Padilla to, nasa likuran. Number 2, Hector Padilla, mga idolo. Juancho Bumaga, so tatlo to. Number 16, number 4, and number 2. Yes, patakin mo. Iwanan mo lang. Yun. Basta tantsayin mo na lang. O yun, mga yun, inabutan yung ating breakaway. So dito na po tayo sa likod-likod para nakukuhanan natin lahat itong mga lolo natin, mga tatay, lolos, mga ex-pro cyclist, mga may hilig pa rin bumana at may hilig pa rin pumadyak. Ayan o, number 3 itong si Etrata, Samuel or Sammy Etrata ito. Basta ito, legend. Puro pa ganyan lang. Ayan o, si Etrata, Antonio Agno. Number 19, Sal Dimandi. Kilalang kilala to, Sal Dimandi. Ito. So, Sal Dimandi. Kilalang kilala yan. Ayun o, si Sir Cantor yata yun. Ayan, mga, ano to si Sir Cantor sa likod, sa likod. Ayun o, nagkakaangatan. Dito si Sir Kabudol ha. Nagkakaangatan na, nagkakaangatan mga idolo. Ayun o. Kaya dito po tayo sa may Peloton. Mamaya tayo angat dun sa breakaway. Meron na tayong 4 na breakaway eh. Meron na tayong 4 na breakaway. Okay, pakawalan natin muna. So ayan. Ang lamang lang ng ating breakaway, mga 100 meters dito sa Peloton. 100 meters lang ha. Kaya pa yun dahil dalawang ikot to. Malayo, 44 kilometers. Ako tayo. So punta tayo sa breakaway. Legend, number 4, si Juancho Bumaga at Marlboro Legend, and number 16, hindi natin kilala. Yung number 16, ay malakas pa rin si tatay. Mukhang matanda na si tatay pero malakas pa rin. Kumikikig pa rin mga idolo. Yan ang ating mga Marlboro Legend, pumipidal pa rin. Bumabak pa, walang tuknat na pumipidal. Malalakas pa. Talagang tangan pa rin nilang kanilang lakas nung sila nasa Marlboro Tour. Dahil mas mahirap ang karera noon mga idolo ng Marlboro Tour kesa ngayon. 4 na breakaway. Marlboro Tour Legend, 3. Ewan ko itong isa kung Marlboro Tour Legend to mga idolo, itong isa. Si Sir Danilo Tabucol, Juancho Bumaga, Hector Padilla, number 16. Dating kilala, mamaya kilala natin. Tatanungin natin kung anong pangalan ng number 16 na yan mga idols. Ayun o. West Boy, kami nagbablog para meron kayong mapanood. Diyan sa atin sa Amerika, diyan sa atin sa London, diyan sa atin sa Inglaterra. Ayun, maganda pa rin ang katawan ni Sir Danilo Tabucol. At ngayon naman ang katawan ni Juancho Bumaga. Etong si Hector Padilla, wala rin ginawa ito kundi pumidal ng pumidal ng pumidal. Baka 60 plus years old na ito mga idolo, 65 years old. Pero matitikas, kaya pang pumidal ng mga 100 kilometro. Diyos ko po, kain na. So, Mayo Marimar, patawarin. Ano bang kinakain natin mga lolo na to? At bakit napakalalakas? Ayun, ang kanilang speed, 43 kilometers per hour. Ayan. Ayan mga idols. Ayan o, si Hector Padilla, Tour Legend. Gusto mo kain na, napakalalakas ng mga to. Napakatingin pumidal. Ayun mga idols, ito yung ating breakaway. 4 pa rin, 4. So hintayin natin dito yung Peloton kung gaano sila kalayo. Yun o.
Yo. So ito. Ito yung ating, yun. Ito yung ating peloton, mga idolo. Ito yung ating peloton. So yun o. Ayun, Diyos ko po ito. Mga more or less 300 meters ang lamang ng ating breakaway dito sa ating mga peloton. So susunod tayo doon, susunod tayo. Ating pelotons, walang nakakatakas pa rin dito. Wala pa rin nakakatakas. Oh, napakalakas pa rin. Number 9, Cesar de Guzman. Ito si tatay. Oh, malakas pa rin si tatay. Pinakamatanda siguro si tatay. Number 6. Ano nga apelyido ni tatay? Tingnan natin apelyido. Aquino. Si, ano ba pa? Tingnan pangalan. Hindi ko makita. Basta Donnie Aquino yata. Malakas yung number 8 pa rin ha. So yan, number 9, Cesar de Guzman. Number 20, ayun si Sir Nestor Mendoza, Marlboro Tour Legend. Number 12, si Sir Cantor. Number 14, si Sir Elmer Tadena. Siguro tatay ito ni Chrysler Tadena ha. Yun o. Sino pa yung mga Marlboro Tour Legend na naiwan dito? Oh, kininana. Ayun, si Antonio Asto andito pa rin. Neso Mendoza, Saldimandi, naiwan dito. Medyo, 65 years old na si Saldimandi eh. So medyo may kahinaan na rin ha. Pero nung kanyang kabataan niyan sa Marlboro to, sus ko po kaindo. Sprinter, yellow jersey, sus ko po, lap winner. Sunod-sunod pa yata ang lap winner nito. Asa si Saldimandi, ayun, yung ayan, number 19, Saldimandi. Ayan, Antonio Astro, Tour Legend. Ayan, daming Tour Legend dito. Kaya umuwi na kayo dito, Felix Celeste Jr. Ayan. Si Lino Cabudol. Ayun o. Ayan, dito rin si Sammy Trata. Ayun, Arturo Tamis, bumibira na talaga. Talagang ito ng mga libangan ng ating mga lolo. Walang ikakaila. Breakaway, ha? Lumaluwag yung ating breakaway ng mga 300 meters. So, pamaya-maya ay pupunta natin yung breakaway. Walang bumibirado, walang makatakas dito. Walang makatakas. Ay, hindi ko na makita yung ating breakaway. Hindi ko na makita. Malayo na. Sa Pilistay, napakaraming tao mga idols. Diyos ko po kayo ito, napakadaming nagano na. Ha? Hindi, okay na. Alam na. Ang daming tao. Oh, grabe. Kabila. Mula kaliwa, mula kanan hanggang gitna. Inang ko po kayo ito, basta siklista. Andito lahat sa Pangasinan. Diyos ko po kayo ito, sa breakaway natin. So, ito pa rin. Apat pa rin ang ating breakaway, ha? Ayan. Si Sir Danilo Tabucol, Marlboro Tour Legend. Wadjo Bumagat, Marlboro Tour Legend. Hector Padilla, Marlboro Tour Legend. Ito si Idol David. Ano na? Oh, David. Buko, ayun, si Sir David Buko. Nakakalimutan ko. Diyos ko mga ito. Mas kabo pa yata ako sa mga lolo natin na to, ha? Mas makakalimutin pa ako sa mga ito, mga idolo, ha? Malalakas pa rin talaga ang bumidal. So, hinihintay natin dito yung ating mga tour legend talaga na nasa ibang bansa. Gaya nila Felix Celeste Jr., mga idolo natin. Nung tayo kabataan natin, nakikinig tayo. 7 taon lang yata ako, 8 taon, 9 taon. Kilala ko na yung mga pangalan na Felix Celeste Jr., Hector Padilla, Wadjo Bumagat, Danilo Tabucol. Yan. Mga legend na hindi na maaalis sa ating isipan, sa ating pananaw, na sila talaga ay mga legend. Hindi pa ba yung mga nasa abroad natin na mga kilala? Ariel Maranya, ayun. Jesus Garcia, Romeo Bongson, ayan ang mga taga dito sa Pangasinan na malalakas na kilala natin. Yung iba ay hindi natin maalala sa sobrang dami. Sa sobrang hilig ko doon sa pamingin bisikleta. Kaya sa Marlboro Tour, nakikinig tayo sa radyo. Napakahirap. Napakahirap pa naman ang signal ng radyo, no, mga idolo. Hanggang hahawaan mo. Pag binitawan mo, mawawala yung signal. Parang kondidit. Parang may kondidit pa sa loob yung radyo. Grabe. Ganon tayo kahilig. Makinig ng karera ng bisikleta sa radyo. Siyempre, kilala natin yung mga announcer. Gaya na M1. The Pearl sa Pilino. M2. Si Ricky Santos yata yun. M3. Naku po. Nakalimutan ko na yung M3. Parang si Cargal.
Pero pinakilala natin, ang pinakakakilala natin dyan talaga ay siyempre si Ricky Absantos and the First Sabilino. Yan yung ating mga sikat ng mga radio announcer ng Marlboro Door. Oy! Ito po kain daw. Paano mo? Ayun, yung ating breakaway. Apat pa rin. Puntayin natin dito yung ating peloton. Ating peloton dito. Ayan, nakaupo na. Ayan. So ito yung ating pelotons. Peloton. Ito na yung ating peloton. May kumakawalang isa. Ayun, ay si Mondiculas yata yun. May kumawala na mga ito. Si Mondiculas yata yun, ha. So ito yung ibang ating peloton, no. Ayan, si Sir Cantor, Lino Cabudol, Modesto Martos, Antonio Utanes, Tadena, ayun, De Guzman, Mendoza. Yun, o. Yan, o. Napakasarap talaga ang bumisikleta. Diyos ko, ito. Nung kapanahunan talaga ng Marlboro. Itong mga to, kabataan pa lang nila, no? Kalalakas. Napakahirap ng kalasada, pero ng mga ruta doon, napakahirap ng mga ruta. Kaya tayo ngayon at napakaganda ng mga ruta. Sementado, halos sementado. Ang mga tulay doon, puro kahoy. Ang mga kalsada, karamihan, rough road. Lalo na yung Patapat road na yan, 80 kilometers, rough road. Ang kwento nga ni Juancho bumakit sa akin noon. Swerte na kung makalima kang plat. Humigit, kumulang sa 10, 20 plat. Yung iba, gabi na, umuwi. Mga idolo, gabi na sila nakakarating sa Pilis dahil sa sobrang hirap ng ruta. Ganong kahirap ang ruta yung Patapat road. Gabi ka na makakarating doon sa Pilis din eh. Ano, puro plat mga idolo. Puro plat, safe lang kaya kinakatakutan yung ruta na yun. Yo, shout out idol. Kinakatakutan talaga yung Patapat road na yun. Ayaw, naman si Antonio Asto. Yung Tiger Walks, kaya si Atrata, naka-Sel Italia, number 3. Samuel Osami yata ito eh. Si Ferdinand Etrata, isa pa pala yan sa mga Samuel Etrata, yung nasa ibang bansa. Etrata Brothers. Kakakata dito, mukhang dito ang maganda banatan ha. Ayun, umangat si Sir Nestor Mendoza. Diyos ko mga kumikikig pa ha. Abay, 60 plus years old na yun. Punta tayo sa harapan, mga idolo. Iksi mo na. So, angat tayo sa harapan. Tignan natin yung kumakawalang si Mondiculas kung nagtagumpay na. Sir Mendoza, Elmer Tadena, Arturo Tanes. Yan. Ayan, kumikig pa itong si Sir Canto. Diyos ko mga idolo. Umangat. Ay pupuntahan natin yung ating breakaway. Ating titignan kung anong magkakaring ba ito. Bakit naiwan, idol? Naiwan si idol sa breakaway. Hindi siya nakakasabay kanina. Malakas ito si Mondiculas. Ang ating pinaka-second group. Nag-champion ko yata dati yung third place dun sa Omega. Pero malakas ito, Mondiculas. Kaya lang, hindi yan napansin. Naka-breakaway. Kaya ating grupo. Lino Cabudol, ayan. Etrata, Tadena, Utanes. Yung si Mendoza. Kung ito, mahihilig talaga sa bike ng mga to. Yun ang kubuka ito siguro more or less, mga 10 kilometers to the finish line na lang. So pamaya-maya ay gagawin na tayo doon sa Foreman Breakaway. Ayan o, mga sa kaliwa itong si Sammy Etrata, sinong Danny Utanes, sinong Danny Tadena. Diyos ko po kayo, nagkakaangatan na. Nagbabaratan. Ito si Antonio Agno. Yun ang ko po kayo, ayun. Diyos ko po kayo, asa na si... Nawala na pala si Sal Demande Nawala Sal Demande. Ayun, si Mendoza, bumibilis ang paratan. Nawala si Sal Demande, siguro walang ensayo yun si Idol. Madala ng pumilal na imbitahan lang dito si Sal Demande. Yo, shout out. Bumibilis ang balata, 52 kilometers per hour, mabilis na to, badiran na. Hindi kayang sumabay ni Sal Demande, walang ensayo yun. Ngayon ko lang nakita. Sumali sa mga ito si Sal Demande, kaya walang ensayo mga idol. Naki-joke lang.
Pero nung nasa Marlboro, Diyos ko po kayo ito, napakalakas nun. Ayan, nung umikikik sa kaliwa, Arturo Tane, sinusundan ni Kanto. Diyos ko po, dito pala nagbabalatan sa may breakaway ha. Ay sa peloton, dito nagkakaroon ng matinding bakbakan. Tinang ko po kayo ito. Ayun, bumaba na, dito nagkakabalatan. Mamaya-maya, sana mabalikan natin to. At doon natin titignan kung meron bang rebatihan mangyayari doon sa oil. Sa breakaway, kumakalas itong si Mendoza. Ano? Kanina, pumiglas na pumiglas. Ngayon, dito na sa may ibang talikuran. Pero ako, 47, hindi ko kayang talunin to si Sir Nestor Mendoza. Tignan mo naman kung pumidal. Ayun, 50 kilometers per hour. 30 nga lang, hirap pa ako, mga idolo. Diyos ko po kain do. Gaano kalalakas itong mga lolo natin na to. Hindi po lumilis ito masyado. Pulis na, hindi po lumilis ha. So, okay. So, pupunta tayo sa breakaway ha. At baka maubusan na tayo ng baterya. Diyos ko po, kain do. Ayan ha, iwala natin sila dito ha. Nag-iingat kayo mga lolos. At kami pupunta na sa breakaway. Baka mag-finish line na yun ha. Tara. Yan, mga Nicolas, angat. Okay, bakit na yun? Ito na. Papinis na tayo mga idolo. Malapit tayo sa finish line. More or less mga 2 or 1.5 kilometers to the finish line. So, apat pa rin itong ating breakaway. Tignan natin ha kung magkakadalihan to. Oh. So, malapit na eh. Uy, nagpapakiramdaman. 29 kilometers per hour. Magkakarimatihan pa kaya ito? Magkakarimatihan? O, ayan na. Nangangabo yung finish line. Sino kaya ang unang aangat? Sino ang unang babarat? Sino ang unang magkakambyo? Doon mo i-cambio, ika nga. Sa finish line, papalapit tayo. Last 300 o 400 meters to the finish line. Kaya na, tiisin mo na ito. Malapit na. Itaas mo mamaya. Kaya na. Last 300 meters to the finish line. Huwag yung babagat, umangat na. Umangat na mga idolo. Ayan, gina. Ayan na, magkakaangatan na. Nagkakaangatan na. Huwag yung babagat. Nasa likod niya, Danilo Tabuco, Hector Padilla. And David Hugo mga idolo. Last 200 meters to the finish line. Ayan na, nagkakabalang umangat to si David Hugo. Pumipit na dumidid. Sumasagad. 60 kilometers per hour. Huwag yung babagat. Danilo Tabuco mga idolo. Danilo Tabuco sa mata kaliwa, sa mata kanan. Huwag yung babagat. Hector Padilla, David Hugo. Si Danilo, tas mo. Ayan, Danilo Tabuco, Hector Padilla. Huwag yung babagat. And David Hugo. Ayun. So, napakaraming tao mga idol. Napakaraming tao dito. So ito, meron tayo isang pang-tuples, si Mon Nicolas. Ay, pang-pit, ito. Si Mon Nicolas, mga idolo. Ito si Mon Nicolas. Yung ating panglima. Ayun. So ito yung ating kuna. Ito yung ating peloton. Layo. Eh, magkakabalatan kaya dito. Magkakabalatan itong ating pelotons. So, taas mo. Si Nestor Mendoza. Ayan, nagkakangatan na mga idolo. Diyos ko po kayo doon. Sagad mo. Nagkakabakan na, yun, ang mga, sino yung mga tayo, si Estrada, si Samuel Estrada, mga ito si Antonio, ang ganda sa mga mata kaliwa, Modesto Martos, ayun, Diyos ko po kayo nagkakabalatan, ayan na, ilang ko po kayo, ayun, si Samuel Estrada nasa harapan, si Samuel Estrada, ito si Elmo Tadena, ayun pa, bumabanat pa, si Modesto Martos, ayun, si Cesar de Guzman, itaas mo ito, Modesto Martos, kumikikig pa, Antonio Agdo, and Modesto Martos, kumikig pa sa bandang kaliwa, ilang ko po kayo do, Samuel Estrada, Modesto Martos, oh, dabahan, Diyos ko po kayo do, kahit mga lolo, napakalupit, kumikig, Diyos ko po kayo do, malupit ha, nakatapos tayo ng isa, 1-0, kasi yun, kasama.